What's up guys? This is me again, Andres Ibaneco, and welcome to my moto vlog. Yun guys, tagal ko nga palang di nakapag-upload ng video. Wala akong maisip na na content eh. Tapos busy rin sa trabaho. So yun guys, for today's vlog, mag-soundcheck tayo ng pipe ko. Wala na pala HGM pipe na benta ko na. So yun, my new pipe is Vmax screen type na pipe para sa New Year. This New Year guys, mag-iingay tayo, walwal. So yun, let's go, check that out. Ito nga pala bago kong pipe, yan. Vmax pipe. Sound check natin siya with silencer and without silencer. Let's go! So yun guys, mag-sound check tayo. Wala nga pala akong center stand, kaya upuan ko na lang siya. So yun, go! With silencer muna tayo, with silencer guys, with silencer. Ulit! Wala nga palang karga to guys, walang karga, all stock. So yun guys, check naman natin pag walang pag walang silencer. Tama hindi. Ano ba dami? Tanggalin natin silencer. Let's go. Ganda to, pang bagong taon, pang walwalan to guys. Pero feeling ko mas maingay yung aking HGM5 dito. Mas buo yung tunog niya, mas basi. Kasi ang liliit ng screen, yung butas ng screen nun mas maliliit. Ayan. Tanggalin natin siya. Tanggal. Ayun. Without DB killer. DB killer ba yun? Oo, silencer na nga lang para tama. Ayos ba? So yun, for today's vlog, salamat sa lahat sa mga suporta, kahit konti lang kayo guys. Magpapatuloy tayo, huwag susuko. Let's go, never give up. Yan guys, welcome to my vlog. Focus. Vmax. Pipinturahan ko yun ng tawag dito? Ng samurai item. Basta yan. Wait na lang sa my next vlog. So yun guys, salamat sa panonood and God bless.